siya. Luto na. Titikman natin mamaya. Okay, serve ko na lang siya mamaya.
siya. Mamshi, luto na siya. Ang sarap. O, tingnan nyo. So, ilagay ko na sa serving bowl. Sarap. Ngayon po, magluluto tayo ng ginisang ampalaya. Ito yung mga sangkap. Ampalaya, kamatis, sibuyas, bawang, asin, paminta, at saka po brown beef. Yan, nasa sa inyo, optional din po yan. Initin po natin. Mainit na po yan kanina po pa pinainit. Natin ulit. Paminta. Okay, luto na po ito. Set aside ko na lang ito. Hindi na sunog siya, manchi. Okay. Igisa na po natin yung bawang. Ito yung pinaggamitan ko ng pagluluto dun sa ground beef. Bawang. Kunti lang. So, madali siya masunog. Sama ko na yung sibuyas. Okay, sunod na po natin yung sibuyas. Sunod na po natin yung kamatis. Pagkasin na lang po natin yung okay, ma'am, sinagyan ko ng konting tubig at water. And then, sunod na natin yung ampalaya. Yung ampalaya nga pala, ayoko na masyado mapaitin. So, binabad ko sa asin. Tapos, minash ko para matanggal ng konti yung pait. Matanggal yung pait. Parang emotional lang. Diba? Masama ng loob. Pait. Diba? Mapait sa dibdib. Mamshi. Sahog na beef. Ay para sabay-sabay na silang kumulo, manchi. Yan, pakuloyin lang natin yan. Hanggang siya lumambot siya. Para lang yung puso mong nasaktan. Diba? Magal lang ito. Ang kaiban lang nito, mga minutes lang. Eh, yung puso mo, ilang taon nasaktan. Pero lalabot din yun, diba, mamshi? Okay. Isunod ko na yung itlog. Yan. Para mabawasan din ng konting pait. Para lang yung puso mo o yung damdamin mo ng sobrang pait. Para matanggal, lagyan mo ng itlog. Ano kaya kung lagyan ng itlog yung mo? Yung nararamdaman mo para matanggal din yung pait. Sa palagay niyo, Marcy. Kumain ka na marami itlog. Excuse me po. Ayan, malapit na siya maluto. Ayan, natuyo na siya dahil dun sa itlog na nilagay ko. Ayan, siguro maybe 3 minutes. Yan na natin. Then, ready na siya. Okay. Tignan natin mamaya. Ma'am, nakalimutan ko lagyan ng magic sarap. Para lalo.